paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi. Amen, amen. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Are we excited this morning? Amen. Excited Yes, po po ang Lord. bawat isa. Amen. Sabi Hallelujah. po sa banal na salita ng Panginoon, Yes, sa Lord. Psalms, sabi niya, I was glad when they said unto me, Come, let us go unto the house of the Lord. Amen. Naparito po tayo ngayong umagang ito to celebrate the goodness of God.
Naparito po tayo para sambahin ang ating Panginoon. Amen? So sa umagang ito, tayo po'y dumulog sa panalangin and let's invite the presence of God this morning. Amen. Our Heavenly Father, we thank you for this wonderful day. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Despite, O God, sa mga nararanasan ng bawat isa, despite sa nararanasan, O Diyos, ng mundong ito, still we are here. We want to celebrate your goodness. We want to celebrate your faithfulness Yes, sa bawat Lord. isa po sa Hallelujah. amin. That's why this morning, O God, we acknowledge your presence in this place. Holy Spirit, have your way in this place. We cannot do it by ourselves. We want to worship you. Teach us how to praise you. Amen. Teach us how to worship you this morning. Lord, even, O God, sa amin pong pakikinig ng iyong salita, Lord, ang iyong salita na kaya magbago ng bawat buhay po namin. One word is enough that comes from you, O God. One word that comes from you is enough to change the course of our destiny. Salamat po, Panginoon, ngayong umagang ito. Meet our expectation. We want to experience you. We want to know you more. Salamat po, Banal na Espiritu, sa umagang ito. Malaya ka pong kumilos sa bawat isa po sa amin. Magmula sa Amen. paumpisa hanggang sa patapos. At Yes, sa aming Lord. pag-uwi, dala-dala po namin ang bahagi po namin sa iyong presensya. We Hallelujah. acknowledge you, O God. We want to glorify you. We praise you. We magnify you, O God. This we ask. In Jesus' name we pray. Amen and amen. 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 Muli po, tayo po ay narito sa lugar na ito at sa mga nakasubaybay po sa ating live stream. Alam ko po na deep inside our hearts, kaya po tayo ngayon ay narito at nakikinig. Dahil alam po natin na meron tayong Diyos na awesome God. Tunay nga po na ang Diyos na ating sinasamba sa umagang ito ay wala pong katulad. Even yung mga salita, hindi po kayang i-describe how great, how awesome our God. Amen? Amen. In Deuteronomy 10, verse 17, sabi po dito, "For the Lord your God is the God of gods and Lord of lords. He is the great God, the mighty and awesome God." So makikita po natin doon, Lord of lords, God of gods. So ganun po ang ating Diyos na sinasamba, who shows no partially and cannot be bribed. So sa umaga pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso, buksan po natin ang ating mga puso as we worship Him, as we praise His Lord, we name. worship. Let's pour out our heart sa ating Panginoon. So habang umaawit tayo, inamnamin po natin every word na ating inaawit. Amen? Let's declare how beautiful, how wonderful, how great ang ating Panginoon. Amen. You are beautiful beyond description. Too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful. You are beautiful beyond description. Majesty enthroned above. Sing us now. And I stand in awe of His name.
stand in awe of you. Lord, I stand, I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of this church. We stand, I stand, come on, lift up your voice, sing, Lord, I stand, I stand in awe of you. Holy God, to all praise is due. I stand in awe. Once again, sing, Lord, I stand in awe. I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. I stand, oh, I stand in awe of you. Sing, I stand in awe of you. Holy God, to all praise is due. I stand in awe. For the last time, church, we will sing, Lord, I stand in awe of you. I stand in awe of you. Oh, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. I stand in awe of you. Stand in awe of you. I stand in awe of you. Oh, yes, you are an awesome God. You are an awesome God. We praise your name, Jesus. We stand in awe of you, God. We praise you. We glorify your name. Come on, church. People of God, we worship His name. Lift the name of Jesus. His mercy and He is worthy to be praised. He is worthy of all the glory. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Thank you, Jesus, for your presence. Amen. Amen. Patuloy po natin sambahin. Patuloy tayong magbigay ng ating mga awitin, ng ating puso sa ating Panginoon sa umagang ito. Amen. Chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. You should show for the praises to Him who Has called you out of darkness, out of
chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. That you chose for the praises to Him who has called you out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His glorious light, into His glorious light. Amen. Patuloy natin i-declare ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Church, let's celebrate. There is a God who loves us. There is a Father who loves us. You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever known. You set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. Sing, you gave me love. You gave me a love, over my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. You taken all my sin and brokenness. So you gave me love. You gave me love. You gave me love. Once again, you gave me love. You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. You set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. Give me love. You gave me a love, over my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. You taking all my sin and brokenness. You gave me love. You gave me love. You gave me love. I can see better days ahead. And we'll dance again because of you. Voices will be heard, a shout of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You give me love. You gave me love. Oh, you gave me love. You gave me love. You gave me love. So can you give me love? You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. You gave me a love, over my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Further than the east is from the west. Taking all my sin and broken. Come on, church, we will sing. You gave me love. You gave me love. I can say, I can see better days ahead. Oh, and we'll dance again because of you. Voices will be heard, a shout of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. You gave me love. Thank you, Lord. You
with songs of praise. You have brought me to this place. Where your love and grace move within my life. Now your message is my life. So your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise all around the world, let the praise begin. Come on and shout. Oh. I am planted here by the water's edge. I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Sing your love. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. Come on, we'll sing. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Let's sing all around the world, we will praise. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Hey! Oh, we will praise you. Once again, sing, I am planted here. I am planted here by the water's edge. I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Sing your love. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. Come on, we will shout. All around the world, let the praise begin. All around the world, all around the world, we will praise. Let the praise begin. All around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. One more song. So your love is beautiful. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Come on, every nation will praise His name. Sing all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Say, all around the world, say, let the praise begin. Come on, church, let's praise His name. Every nation, every country, we'll praise His name. Sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin.
Lord, sa umagang ito, patuloy ka naming aawitan. Lord, patuloy kaming magbibigay ng aming mga puso, ng aming mga espiritu, aming kaluluwa, Panginoon, sa pagsamba sa iyo. Dahil alam namin, O Diyos, na palagi kang nariyan sa aming mga buhay. You love us, Lord, even though we did not deserve your love, but still, Panginoon, patuloy mong binubuhos sa amin ng iyong pagmamahal, your unfailing love. You clothe us with your love. Thank you, Jesus. Lord, I've come to you. Let my heart be changed. Renew, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. So hold me close. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. As our waves are rise up like an eagle, and I will soar in you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my Lord, unveil my eyes. Let me see you Let me see your face to face with Jesus. to praise the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day. Power of your love, by the power of your love. Hold me close, let your love surround me.
Lord, we honor you, we glorify your name. We bless your name, O Lord, we lift your name on high. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord, for you are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. Unchangeable. You're unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. Unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. Unchangeable. Unshakable. Unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Yes, Lord, you are God alone. You are on your throne. You are the controller of everything. You knows everything. You sees everything, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, today we celebrate the Father's Day, Lord. Truly, Lord, every day is a brighter day. Every day is a victory. Lord, salamat po, Panginoon. Ngayong umagang ito'y ihayag mo ang iyong kadakilaan at katapatan sa buhay ng bawat isa. Especially sa mga ama ng tahanan. Lord, sa amin pong pagsa-celebrate ngayong araw na ito ng Father's Day. Lord, tanggapin niyo ang mataas na parangal, ang papuri. Ikaw lamang ang maitaas at maluwalhati sa aming kalagitnaan. Ibaba mo ang iyong kaluwalhatian, ang iyong mayamang biyaya sa mga ama ng tahanan, at ito'y bababa sa buong pamilya, Panginoon. Marami pong salamat. Ihanda niyo ang puso ng bawat isa, ang tainga sa pakikinig ng iyong salita, at maitanim sa aming mga kalooban ang nararapat na mensahe ng iyong salita, upang kami po ay kakitaan ng katwiran, kabanalang nanggagaling sa iyo. Itago mo ang iyong lingkod sa likod ng iyong krus, Panginoon. Kayo po ang maluwalhati at maitaas, at ako lamang ang maibaba. Pagpalaan niyo rin ang lahat ng sumusubaybay sa live streaming na ito, Panginoon, na mga tagalangit na nasa kanilang mga tahanan. Lord, hayaan niyo po na madaman nila ang iyong yakap ng pagmamahal. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Sige po, maupo ng lahat. Amen. Praise God.
Amen. Praise the Lord. Maganda umaga po sa ating lahat. Kausap po ba ako? Ayan, sa mga nasa tahanan. Amen. Bagamat maring next Sunday pa or the other Sunday pa ang Father's Day, but we celebrate it today sapagkat when God created man in His own image, ang una niyang nilikha ay hindi si Eva kundi si Adan. No po? Kaya po ang ating unang ninuno o magulang na si Adan ang dinaluyan ng grasya, ng pag-ibig ng Diyos upang ang biyaya ng Diyos na ino ay dumaloy sa lahi ng tao. No po? So kaya nga po sa umagang ito, praise God, salamat sa Panginoon dahil yung mga panalangin natin ay sinasagot niya na unti-unti na humuhupa na ang malaking baha sa buong mundo at ito po'y mapapawi sapagkat katulad ng panahon ni Noah, 40 days and 40 nights na nagpaulan ng Diyos sa buong daigdig at namatay ang lahat maliban sa pamilya ni Noah at ito po'y madadaanan natin maya-maya sa ating pag-aaralan. Amen. So bago po natin ipag-pray maya-maya ang ating mga ama ng tahanan, ay tayo muna po'y mag-aral ng salita ng Diyos. Amen. Buksan natin ang ating mga Bible, 1 Timothy chapter 5 verse 8. 1 Timothy chapter 5 verse 8 sa NIV. Basahin ko po. Sige, tumayo po ang bawat isa saglit bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. If anyone does not provide for his relatives, and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Maupo ng bawat isa. Si Pablo po ay sumulat kay Timoteo na kanyang nakakasama sa paglilingkod sa Panginoon, na sinasabi niya na ang sino man daw ang hindi mag-provide, mag-supply, magbigay ng pangangailangan sa kanyang mahal sa buhay, no? And especially for his immediate family, no? Lalong-lalo na sa kanyang sambahayan, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, sa kanyang itinayong pamilya, kapag hindi siya nagpo-provide ng pangangailangan ng kanyang pamilya, maging sa kanyang mga relatives, kamag-anak, kadugo, dinidinay niya yung kanyang faith. No? Kung siya may pananampalataya sa Diyos, nakakakilala siya sa Panginoon, yung kanyang faith ay dinidinay niya kung hindi siya nagpo-provide ng needs sa kanyang pamilya. At mas masahol pa sa walang pananampalataya, mas masahol pa sa unbeliever. Grabe po ito, no? Ang isang tao daw na nananalig sa Diyos, kumikilala sa Panginoon, pero hindi niya ginagawa na ma-provide ang pangangailangan ng kanyang pamilya, at kung ang meron man siyang mahal sa buhay na nangangailangan at hindi niya natulungan o hindi siya nagbigay, tinatalikuran niya yung pananampalataya niya at masahol pa siya sa walang pananampalataya. No? So, gusto ipakita rito ni Pablo, no, na ang tinutukoy niya rito siyempre, the head of the family is the father. No? Ang head ng pamilya, ang ama ng tahanan. And the full responsibility sa buong pamilya ay nasa balikat ng lalaki. Kaya nga po, sa buhay ng pag-aasawa, sa pagpasok ng pag-aasawa, dala-dala ang buong tungkulin sa pamilya, dala-dala ito ng lalaki. Sapagkat ngayon po sa pag-aaralan natin ngayong umaga ay the characteristic of a good father. No? Ang katangian o ilang mga katangian ng isang mabuting ama. Ang isang mabuting ama, you cannot be a good father if you are not a good man. Hindi ka po pwedeng maging isang mabuting ama kung hindi ka magiging isang mabuting tao. Kailangan maging mabuti kang tao bago ka maging isang mabuting ama. Dahil ang mga pumapasok sa pag-aasawa, no, hindi pwedeng mag-aasawa ka pagkatapos nag-anak, nakikita natin sa paligid ngayon, may mga asawang lalaki, basta makapag-anak na lang na makapag-anak, hindi iniisip yung future ng mga bata. No?
Kawawa ang mga bata, sunod-sunod pa, lalo na kung 1 taon ang pagitan, minsan wala pa, halos 8 ang anak, halos sunod-sunod. Kawawa ang kinabukasan ng mga bata. Walang pakialam ang maraming ama ng tahanan. But today, kakausapin natin ngayon ang amang ng tahanan. Kasama po ako doon. Kaya nga po, characteristic of a good father. No? Kunin po natin yung acronym ng father. No? Number 1, letter F. A good father is a faithful father. No? Faithful. Ang isang mabuting ama ay isang tapat na ama. No? Faithful. Say with me, faithful. Sabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ano po ang sabi diyan? Tingnan natin. Now, it is required that those who have been given a trust must prove faithful. No? Ngayon, no, requirement, kinakailangan ng binigyan ng pagtitiwala ay kailangan ma-prove na siya ay tapat. No? Pinagtiwalaan ka ng iyong asawa, naging kapartner mo sa buhay, pinagtiwalaan ka ng 2 o 3 anak o isa, no? Kailangan maging faithful ka dyan dahil yan ay biyaya ng Diyos sa ating mga ama. Andyan po ba ang mga tatay? Amen. Kayo po mga nasa tahanan, no, yung future father, kung ang inyong asawa ay nagdadalang taon at manganganak na this year or maybe sa 1 taon, no, you are qualified, no, qualified ka na isang ama ka na. At kailangan ng isang ama, matsumpungan siyang tapat sa ipinagkatiwala sa kanya. Dahil maraming mga ama ng tahanan, imbis na magsumikap, gampanan ng tungkuling tinanggap sa kanya, ng Panginoon sa kanya, no, yung tinanggap niya mula sa Diyos, ay nagiging pabaya. Marami ay nane-neglect yung duties and responsibility ng isang ama. No? Kaya nga napakahalaga po ang nagiging susi ng tagumpay ng isang pamilyang naitayo. Unang-una, nasa ama ng tahanan niya. Kaya ang ama ng tahanan kailangan, he is a man of a vision. No? He has a vision. Kailangan ng isang ama ng tahanan, may vision siya. Meron siyang pananaw, meron siyang pangitain. No, ano ba ang mangyayari sa mga anak ko after na sila'y makapag-aral ng elementary, high school? No? Ako po, thank God, salamat sa Diyos sapagkat yung aming 4 na anak ay kita po ninyo ang buhay namin na isang aklat na bukas sa buhay nating lahat. Wala pong natatago. No? Kaya salamat sa Panginoon dahil kapag ikaw ay naging tapat sa ipinagkatiwala sa iyo, no? Napangalagaan mo ang iyong pamilya, nagampanan mo ang iyong responsibilidad sa kanila, no? Mabibilang ka sa isang ama ng tahanang tapat dahil ang iyong mga anak ay nasubaybayan mo at napalaki mo higit sa lahat sa aral at tuntunin ng Panginoon. Kaya nga di ba sabi ni Ephesians chapter 6 verse 4, no? Tingnan natin ano po ang sabi, Ephesians 6:4. Ephesians chapter 6 verse 4. Ye fathers, kayong mga ama, provoke not your children to wrath. Huwag niyong ibuyo ang inyong mga anak dahil sa inyong malabis na kahigpitan. No? Hindi naman lahat. May mga ama, minsan sobrang higpit sa mga anak. No? Kaya yung mga anak ay nasisikil. Hindi na makapunta sa kaibigan, hindi na makapunta sa library, sa mga bagay na kailangan nilang gampanan. No? Minsan sa sobrang higpit, ay ang mga bata ay hindi na magkaroon ng kalayaan. Kung minsan naman, pag sobrang malaya ang mga bata at maluwag ang mga parents, no, sobra naman ng ginagawa sa labas. Wala na yung time ng tamang pag-uwi sa bahay. No? Tawagan ng mother, tawagan ng father, maraming dinadahilan. No? Minsan aalis ng bahay, kung kailang nandun na sa pinuntahan at saka lang tatawag, Daddy, nandito ako sa aming kaibigan kaklase. Nagpaalam ka pa, nandiyan ka na pala. No? Minsan may mga ganon. No? So kaya, mahalaga po ng isang ama ng tahanan ay maging faithful, first, siyempre, faithful to his family. No? Faithful siya sa kanyang pamilya. Faithful siya sa kanyang work. Yung pinagkatiwala sa iyong trabaho, pangalagaan mo, biyaya ng Diyos yan. No?
gampanan mo ng buong puso, lakas para sa pamilya. Umuwi ka sa tamang oras, no? Huwag na magdahilan na marami dahil naghihintay si misis at ang mga bata. Faithful to your word. Maging tapat ka sa iyong salita. Lalo na tayong mga ama, pag may sinabi sa anak, ang mga anak hindi mo alam, naghihintay yan sa sinabi mo. Kasi nangako ka o papasyal tayo bukas. Pupunta tayo sa Jollibee pag uwi ko. Uuwian kita ng ganito. Natatanim sa puso't isip ng bata yon. No? Kaya kailangan maging faithful tayo sa ating salita. No? Dahil binabantayan ng mga bata yan. Pag hindi mo yung ginawa, hindi mo tinupad yung sinabi mo sa kanila, lalabas kang si daddy, si mami, o si daddy sinungaling. No? No? Sinungaling ka pa ngayon, bata yan. No? Siyempre alam niya, natatandaan niya. Sabi niya, bibili niya akong ganito, isasama niya ako ganito, tapos ngayon, iba na, hindi na. No? Yung apo namin si Ashiel, matalino, 3 years old. No? Sabi ng daddy niya, hintay mo ko, lalabas tayo. Tapos, parang gano'n, basta nagtatago dahil iiwan, hindi na maisasama, parang gano'n. Daddy, bakit ka ganyan? Sabi ng bata, bakit ka ganyan? No? Sabi mo, isasama mo ko, tapos tago-tago ka, iwan mo pala ako. Parang gano'n, no? 3 taon yung bata. No? Lalo ang mga bata, matatalino po ngayon yan. No? So kaya, be faithful to your word. No? Maging tapat tayo sa ating sinasabi sa ating mga anak. At be faithful to your companion. Maging faithful tayo sa ating mga nakakasama, mga kaibigan. No? Dahil bawat isa po sa atin ay mahalaga yung katapatan sa ating mga nakakasama. Kasi pag hindi ka naging faithful sa yung nakakasama, no, sa yung ginagawa, sa yung paglilingkod, sa yung trabaho, sa opisina man, sa bahay man yan, kapitbahay, tayo ay lagi natin sinasabi, we are the living Bible. Tayo'y buhay na Biblia. Binabasa tayo ng mga kapitbahay natin, tinitignan nila tayo. No? Kaya nga, number 1, hindi na nila kailangang makita ang Panginoon. Ikaw lang makita nila, nakita na nila ang Diyos sa buhay mo. Amen ba? No, makita lang nila na ang kapitbahay nila ay friendly, no? Magalang, no? Mapagkaibigan, mapagbate. No? Sasabihin nila, Kristiyano yan, born again yan, dyan nagsisimba sa kay bishop, kay pastor. No? Pag sinabi, born again yan, sama na ugali niyan. Patay tayo doon. No? No? Hindi man lang makabate, kapitbahay. No? Tapos kung may kapitbahay kang galit sa'yo, batiin mo pa rin. No? Minsan nga napasyal ako kila Sister Lori, mauntog yata ako doon sa ibang dahilan ng kapitbahay. Talagang may bad spirit no? Sabi ko, ate, paputol naman ho yan kasi baka makadisgrasya. Ang katwiran, nasa tapat ko naman no? Balok to pag nakadisgrasya, nakaputok na ulo, di mananagot siya. No? Wala namang problema, putulin niya. Di tapos, walang siguro puno ng dumi at marumi ang kalooban nun. No? Buti na lang yung katabi ay mga malilinis ng puso na may Kristo sa puso. No? Kaya po, faithful, maging faithful tayo sa loved ones, sa ating neighborhood. No? Huwag tayong, hayaan natin kung sila may bitterness, may sama ng loob, sila ang magsasaper. Basta ikaw, maluwag ang kalooban mo, no, batiin mo sila, kamustahin mo sila, no? Kung galit sila sa iyo, at least ikaw hindi galit, maluwag ang kalooban mo, sila magsasaper, no? So faithful, yan ang isang karakteristik ng a good father, ng isang mabuting ama. Tapat sa kanyang pamilya, tapat sa kanyang ginagawa sa trabaho, no? Yung nga isa nating kapatid, milyon daw yung pera sa harapan niya, no? Kahit pinabukas ng boss niya yung tawag doon? Bolt, no? Nakita niya, iba, may dollar, may peso, may Europe money. Para may nabulong sa kanyang, kumuha ka ng isa lang diya, okay na, di ka na makita ng boss mo. Pero dahil ang mensahe ko ng mga panahon na yun, puro faithful, puro katapatan, puro kalinisan, purity. Hindi siya natukso ng demonyo, bagamat may bulong, no? Na-overcome niya. No? So kaya mahalaga po yung katapatan no? Pinagtiwalaan ka na maliit, pagtitiwalaan ka sa malaki. No?
Kaya nga, tandaan natin ito, kung may panahong tayo dumadaan sa testing and trials, na minsan kapos ka at may kulang sa buhay mo, ma-overcome mo yung testing na yan, time will come, higit pa dyan ang darating sa buhay natin. No? Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. A good father is a faithful father, tapat na ama. No? Pangalawa, letter A. A good father has the ability to build his family in righteous living. Ang mabuting ama, itinatayo niya ang kanyang pamilya, itinataguyod niya, no, sa matuwid na pamumuhay. Ginagayad niya ang kanyang mga anak, ang pamilya niya. Kaya yung aming mga anak, yung aming 4 na anak na yan, lumaki talaga sila sa namulat ang mata nila na naglilingkod kami sa Diyos. No? Kaya wala kami naging problema sa aming mga anak. At sila ngayon ay nabubuhay ng matuwid sa harapan ng Panginoon. At ang Diyos ay may pangako sa akin na pagpapalain niya ang aming lahi. At hindi lamang ito sa akin, pati na rin po sa ating mga ama ng tahanan. No? The Lord bless the father. No? At kung wala man ang asawa nyo ritong lalaki at kayo mother, no? Ang grasya ng Diyos dadaloy through your life. No? Pababa sa inyong asawa, wala man siya rito physically, pero dahil sa iyong katapatan as a mother, no? Ikaw ang nagbibuild ng righteous living para sa iyong pamilya dahil yung iyong pagmamahal sa Diyos na ipinapakita at paglilingkod at katapatan sa Diyos, no? Dadalo yan sa inyong buong pamilya. Amen po ba? Sa Bible, meron tayong 2 bad and good example na ama ng tahanan. Tignan natin. Unahin nga natin yung bad para matakpan ng good yung bad mamaya. Ayan. No? Bad example. Tignan natin itong ama ng tahanan ito na meron siyang greediness, meron siyang paghahangad, meron siyang maruming puso, no, masama ang motibo niya, at dahil sa ginawa niyang ito, nagsuffer siya, namatay siya, pati lahi niya. Ganon po ang grabing judgment sa lumang tipan. Joshua chapter 7 verse 9 to 25. Kaya ang mga manantahanan, nagpapaalaala ang Diyos sa atin, no, sa ating lahat. Kasama po ako doon. Joshua chapter 7 verse 19 to 25. Then Joshua said to Achan, "My son, give glory to the Lord, the God of Israel, and give Him the praise." Sabi ni Joshua kay Achan, "Tell me what you have done." Sabihin mo nga sa akin, anong ginawa mo? "Do not hide it from me." Achan replied, verse 20, "It is true, I have sinned against the Lord, the God of Israel. This is what I have done. When I saw in the plunder a beautiful robe from Babylonia, 200 shekels of silver, and a wedge of gold weighing 50 shekels. I coveted them and took them." No? Pinaghangad niya, nagkaroon siya ng pagnanasa, kinuha niya. "They are hidden in the ground inside my tent, with the silver underneath." 22, so Joshua sent messengers and they ran to the tent. And there it was, hidden in his tent, with the silver underneath. They took the things from the tent, brought them to Joshua and all the Israelites, and spread them out before the Lord. Then Joshua, together with all Israel, took Achan, son of Serah, the silver and robe, the gold, wedge his sons and daughters, his cattle, donkeys, and sheep, his tent, and all that he had, to the valley of Achor. Joshua said, "Why have you brought this trouble on us? The Lord will bring trouble on you today." Then all Israel stoned him, and after they had stoned the rest, they burned them. No? Sinunog lahat. Grabe. Pinagbabato na. Kasi itong kasaysayan nito, after na ibigay ni Lord ang tagumpay sa Israel through Joshua's leadership sa chapter 6, no? Pinangako ng Diyos na papasukin nila ang Kanaan, at bumaksak ang walls of Jericho, no? Punong-puno doon ng maraming ari-arian. Sabi ng Diyos, walang ititira, patayin ng lahat ng hayop, ari-arian, material. Itong si Achan, may mga nakita siya mahalagang bagay. Kinuha niya, tinago niya, no? Ang sabi ng Diyos, wala kayong kukunin, no? Ang ginawa ni Achan, may mga bagay siyang kinuha na mahalaga. Itinago niya roon sa compound niya. Ibinaon niya. At dahil doon, pagdating ng chapter 7, every time na may laban si Joshua at ang mga Israelita,
nagtataka sila, bakit sila natatalo? Nagagapi sila ng kalaban nila, samantalang konti naman. Samantalang sa chapter 6, ay ibinaksak ng kapangyarihan ng Diyos ang walls of Jericho, at sa dami ng kalaban nila, tinulungan sila ng Diyos, pinaglaban sila, nag-success sila sa laban. Pero sa chapter 7, nagtataka sila, konti lamang ang kalaban, nagagapi sila. Meron palang dahilan. May isang ama ng tahanan na nagkasala. At yun nga ay si Achan. Umamin siya, no, na meron siyang kinuha. Inamin niya yung pagkakasala niya. No? At to cut the story short, ayun nga ang nangyari. Dahil sa kasalanan ginawa niya, nadamay ang buong Israel. Alam niyo, pag ang ama ng tahanan ang nagkasala at nagloko, gumawa ng kasalanan, nalabag sa Diyos, nadadamay ang buong pamilya, pati kabuhayan, ari-arian. Ano ang sabi? No, yung mga natira, sinunog, kung mga hayop man yun, pati pamilya, pinagbabato, patay lahat. Ganun punong lumang tipan. No? But thank God ngayon, we are under grace. No? Hindi na tayo hatulan ng Diyos, pero wag nating abusuhin, hayaan natin na maibuild natin ang pamilya natin ng may tamang pamumuhay. Kasi ang full responsibility na ay nasa ama ng tahanan niya. Kaya kahit ngayon, pag ang ama ng tahanan gumawa ng hindi tama, nagkasala sa Diyos, sumuway sa Diyos, hindi nabuhay ng matuwid sa harapan ng Diyos, may consequences po yan. No, may consequences yan. Dadalo yan sa pamilya. No? Kaya napakahalaga na ang isang ama ng tahanan, i-build niya ang pamilya niya sa tamang pamumuhay. Andiyan po ba tayo, mga tatay? Amen? So yan ang nangyari sa isang bad father. No? No? Hindi, kasi para kay Lord yun yung mga ari-arian na yun, yung mga silver, gold. No? Hindi, ang sabi ng Panginoon ay dalhin sa templo, no? Wala kayong gagalaw, wala kayong kukunin, patayin lamang ang mga hayop. Pero ang ginawa ni Achan, tinabi niya, tinago niya. At dahil doon nagkasala siya at nadamay, no, ang kanyang pamilya. No? Kaya ang ama ng tahanan, wag nating hahayaan, no, na mahulog ka sa tulay. Dahil pag nahulog ka sa tulay, nadadamay ang pamilya. No? Tingnan naman natin, good example ng father. Genesis chapter 6, verse 6 to 9. O verse 5, simulan natin sa 5. Ito ay si Noah yung ating nabanggit kanina. No? Verse 5. The Lord saw how great man's wickedness on the earth. Napakasama na ng tao daw sa lupa. Wickedness on the earth had become, and that every inclination of the thoughts of his heart was only evil all the time. Sobrang masama na ang mga iniisip ng tao. Verse 6. The Lord was grieved that He had made man on the earth. Nalungkot daw ang Diyos sa pagkakalika niya sa tao. And His heart was filled with pain. No, nasasaktan din ang puso ng Diyos. Nalulumbay siya kasi sobrang kasamaan namang ginagawa ng mga tao nung panahon ni Noah. Verse 7. So the Lord said, I will wipe mankind, whom I have created, from the face of the earth, men and animals and creatures that move along the ground, and birds of the air, for I am grieved that I have made them. But Noah found favor in the eyes of the Lord. No? This is the account of Noah. Noah was righteous man. No? Tao siyang matuwid. Blameless among the people of his time, and walked with God. So nakita natin, kahit ang mga taong nabubuhay nung panahon ni Noah, nabubuhay mga tao na sukdulan na ang kasamaan, no? Nagkalat ang homosexual nung panahon na yon, lesbian, no? Drunkenness, vices, nagsasayawan ng mga tao na wala nang pakialam sa kapwa, no? Minsan ang mga bata iniaalay, pinapatay. Grabe, sukdulan ng kasamaan nung panahon ni Noah. Pero si Noah, ano ang sabi? Noah found favor in the eyes of God. Natanggap ni Noah ang lingap ng Diyos, no? Ang paglingap ng Panginoon ay na kay Noah. Bakit? This is the account of Noah. Noah was a righteous man. Matuwid siyang tao. Hindi siya nakikisama sa gawang masama, sa kasalanan. Blameless among the people of his time. And he walked with God. Lumalakad siyang kasama niya ang Diyos. Kaya alam niyo po yung pamumuhay natin araw-araw, mahalaga po na nabubuhay tayo ng matuwid sa harapan ng Diyos. At lagi natin isipin, Lord, kasama kita. No?
Saan man tayo pumunta, ano man ang trabahong ginagawa natin, ano man ang ating mga saan man tayo nakakarating, ano man yung trabaho natin, lagi nating isipin, Lord, kasama kita at kailangan akong mabuhay ng matuwid. Lumayo tayo at umiwas sa lahat na makapagpaparumi sa atin sa kasalanan dahil yung kasalanan na yan ang magpapahamak sa atin. No? Especially sa mga ama ng tahanan. So, tulad ni Noah, no? He walked with God. He walked blameless. No? Itinuring siyang taong matuwid ng ating Panginoon. Kaya nga nung magpaulan ng Diyos ng 40 days and 40 nights, sino lang ang naligtas? No? Si Noah at ang kanyang buong pamilya. No? Ang mga tao, nung gumagawa si Noah ng arko, nagpipreach siya ng pagsisisi ng mga tao dahil gugunawin ng Diyos ang mundo. Magpapaulan ng 40 days, 40 nights si Lord. Ano ang ginagawa ng mga tao? Pinagtatawanan siya. Nililibak siya. Sinasabihan siya, naloloko ka na, kita mong init ng araw. Paanong uulan? No? Tinutuya siya ng mga tao, pinagtatawanan siya. Samantalang si Noah, tuloy sa pagpukpok, no? Tuloy sa paggawa ng arko kasama ang mga anak niya. Eto na, no? Nagdilim na ang buong kapulungan at yun, umulan na nga po. At saka mga tao nagsisi kung kailang naisara na ang pintuan ng arko. Same sa panahon nating ito, no? Darating ang Panginoon sa panahong hindi inaasahan ng tao. Na tayo ay tuloy sa pangangaral ng salvation, ng pagbabago ng buhay ng tao at pagsisisi. Pero ang mga tao, walang panahon, pinagtatawanan tayo, nililibak tayo. Hindi nila alam isang araw, darating ang Panginoon para kunin ang lahat ng nananalig sa Kanya at sumampalataya. No po? So kaya wag tayong titigil tulad ni Noah. So let us build, Father, our family, no, in righteous living, no? Itayo natin ang pamilya natin sa matuwid na pamumuhay. At paano 'yon? No? Dalhin natin sila sa gawain ng Diyos. No? Thirdly, no? A good father is a trustworthy father. Isang amang napagkakatiwalaan o mapagkakatiwalaan. Yung verse natin kanina, balikan natin, 1 Corinthians 4:2. Now it is required that those who have been given a trust, no? Yung binigyan ng tiwala, no? Pinagtiwalaan ka. No? Ano ba ang mga bagay na pinagkatiwala sa iyo? No? Nabanggit natin kanina, family. Pero ngayon, punta tayo sa material. No? Pinagtiwalaan ka ng money. No? Paano natin hinahandle kung bigyan ka ng 1 milyon, 5 milyon? No? Siguro kung may 1 milyon ka ngayon, baka iba sa inyo, wala rito ngayon. No? At dahil bukas na mga mall, no? Shopping ka dyan. No? Kasi may dumating sa 1 milyon. No? Kailangan, alam mo yung priority mo kung binigyan ka ng blessing. Kailangan ng priority mo, Lord, papasalamatan kita sa linggo dahil ngayong Biyernes may blessing akong 1 million. Bibigay ko yung 100,000 sa iyo kasi yun yung tithes ng 1 million no, di ba? Lord, makita yung katapatan mo. No? No? At dahil naging faithful ka sa nagdaang testing sa'yo na overcome mo, hindi ka natukso, bibigyan ka ng mga bahay ngayon ni Lord. Bibigyan ka ng sasakyan. No? No, kapalit nung naging katagumpayan mo sa testing na dumaan sa iyo, may mga material na mahalagang bagay, milyon ng halaga, na ibibigay sa iyo ng Panginoon. No? Dahil naging tapat po tayo sa napag-aralan natin kaninang una o yung pangalawa. No? So, pangatlo, trustworthy. No? Yung mga tinanggap natin mula sa Diyos dahil pinagtiwalaan ka, kailangan we should know our priority. No? Ang priority natin, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No? Kapag dumating ang pera, no, sino ba ang uunahin mo? Paano natin ina-handle ang mga blessing na biyaya ng Diyos sa atin? Baka mamaya dumating sa iyo ang ganitong halaga, bili nito noon, bili doon, punta rito, punta roon, hanggang naubos na yung blessing sa iyo, hindi ka na nakapag-tithes, nalimutan mo na. No? Kailangan alam po natin yun. No? Andiyan po ba tayo? Amen? No? I-handle natin ang mga blessing na yan ng tama. No? Pinagtiwalaan ka ng trabaho. Paano mo ginagampanan yung trabahong ipinagkatiwala sa iyo? No? Nagtrabaho ka dapat, pag may ginawa ka sa isang lugar, siyempre may kalat, iwan mo yung lugar na malinis. No? Na maayos. Magiging good ka ngayon doon sa pinagtrabahuhan mo. Alam mo, sa kumpanya o sa construction, no? Iwan mo siya ng maayos, pulido, maganda.
no? Pag-isipan mo, no? Tag-ulan ngayon, anong dapat? Kailangan wala ito kasi baka pagmulan pumasok ang tubig sa loob. O yan, kailangan nag-iisip ka, no? Pinagtiwalaan ka. Hindi basta ginawa mo siya, bahala na yan, no? Hindi tayo magiging nung kay Lord, good steward. No? Hindi tayo mabuting katiwala. Kasi baka mamaya kinuha ka, may trabaho tayo, no? Kailangan na good steward ka, mabuti kang katiwala, hindi yung katiwala. No? Laging wala. No? Katiwaldas, winawaldas mo yung oras, yung trabaho mo, kailangan maging katiwala ka. No? Hindi ka katiwalian. No? Pinagtiwalaan ka, ano nangyayari sa mga ibang politiko, hindi naman lahat. No? May katiwaliang nagaganap, kaya milyon-milyon pera ang nawawala sa city, sa provincial government, sa opisinang yon. No? Kaya kanilagay ng Diyos diyan para malinis yung loob niyan, para maging maganda. No? So tayo po'y mga katiwala ng Diyos. Ano mang pinagkatiwala ng Diyos sa atin, mahalin natin, pangalagaan natin. Kasi ang pinagtitiwalaan sa maliit, alam natin anong sabi ng Bible, pinagtitiwalaan sa malaki. No? Be faithful in a little thing, in a small thing. No? Kasi matapos kang pagtiwalaan diyan, bibigyan ka ng Lord na mas malaki. No? Sa ministry, halimbawa, binigyan ka ng gawain, maliit lamang siya. Maging faithful ka diyan, no? Pinagtiwalaan ka ng Diyos. Dahil naging matapat ka diyan, makita mo later on lalaki yan, no? Uunlad yan. At yan ay training ground mo pa lamang yan. Dahil ako karanasan ko yan, no? Bago ako napunta ng Cavite, 1983-84, nagba-Bible study kami diyan sa San Jose, Calamba, Laguna. From Pasig. Tapos, 84-85, nagpunta kami ng Sapampalay, Bulacan. Ngayon, ang lalaguna ng gawain doon, pati na sa Kalambayo na simulan namin. Ang laki ng church doon ng dating nasa JL pa ako noon. Pati na rin sa Sapampalay, Bulacan. Pati na rin sa Tarlac. No? 1 year ako sa Paniki, Tarlac. No? Tapos, napunta kami ng Mindoro, 20 years. Pagkatapos doon, dinala kami ng Panginoon dito. No? Nasa Hinagap ay hindi ko inisip na magiging Kabitenyo pala kami. No? At dito kami matitira at magkakasama-sama pala tayo. Di ba? Hindi nyo inisip yun na tayo pala magkakakilala. No, si Bam, no, na mahusay na dyan dati sa community sa Pag-asa, bigla nakasama natin. Nandyan niya, na ilang beses kong pinuntahan sa bahay nila. Gusto sa kwarto lang, parang ermitanyo yata. Hindi ka naman nagkabalbas na mahaba, Kasi hindi lumalabas ng bahay, no? Hindi naman siya nagkabigote, no? Tayong lahat dito, kita nyo, pinagsama-sama tayo ni Lord. Bakit? No, God has a divine purpose. Kaya tayo nagkakilala at narito tayong lahat, no? Gusto ni Lord na ma-fulfill yung ipinagkatiwala niya sa atin, especially sa mga ama ng tahanan, no? Kaya nga, ano man yung pinagkatiwala ng Diyos sa atin, no? Maging tapat ka dyan doon sa ipinagkatiwala sa iyo. Kasi ibe-bless ng Panginoon ang ginagawa ng kamay natin. Pangako ng Diyos yan, the Lord bless the works of our hands. Deuteronomy chapter 28 verse 7, we are special to God, no? Special tayo kay Lord, kaya tayo naririto. So tayo mga katiwala ng Panginoon, ng mga bagay na yan. Sa ministry, ano man ay pinagkatiwala ng Diyos sa atin, ipaprosper ni Lord yan, no? Ibe-bless ni Lord yan, no? So kaya tayo mga ama ng tahanan, you are a good father if you trustworthy. Dahil nga, isa ka mabuting ama, pinagtiwalaan ka. No? So pang-apat, father. A good father has a heart to honor God. Ang isang mabuting ama, may pusong nagpaparangal sa Diyos. No? Ang isang pusong ama, may puso siya na, ang isang mabuting ama, may pusong nagpaparangal sa Diyos. Gusto niya lagi, napaparangal lang niya ang Diyos. Ang Diyos ang naitataas, ang Diyos ang naluluwalhati, hindi siya. Kahit anong husay, galing at talino niya, sinasabi niya at iniisip niya na wala akong magagawa, Lord, I am nothing. Ako'y basahan lamang sa iyo, ako'y katiwala mo lamang, ako ay hindi karapat-dapat, bagamat karapat-dapat. Lagi nating sinasabi, Lord, hindi ako karapat-dapat. No? 1 Samuel chapter 2 verse 30. Ano po ang sabi rito? 1 Samuel 2:30. Therefore, the Lord, the God of Israel, declares, I promise, sabi ng isang propeta, nagsalita kay Eli,
I promised that your house and your father's house would minister before me forever. Sabi nung isang propeta ng Diyos, kinakausap niya si Eli, pinili ko ang iyong sambahayan para maglingkod sa akin, magpakailanman. But now, the Lord declares, ngunit ngayon, sabi ng Panginoon, hindi na. Hindi na Eli, yung priest, yung pare. Sabi niya, far be it from me. Those who honor me, I will honor. But those who despise me will be disdained. Kinausap ng propeta, isang propeta si priest Eli, kasi yung dalawang anak niya nagkakasala, yung dalawang lalaki, na yung niluluto sa templo, hindi iniintay nung dalawa anak ni Eli na lumambot, no, para ibigay sa priest. Kasi nung panahon na yon ay inihahandog sa Diyos yung mga meat, no? Ang ginagawa ng mga anak ni Eli, tinitinidor, hindi pa man luto, kinukuha na, nagkakasala sila. At may ginagawa rin kalokohan yung dalawa anak ni Priest Eli, na may mga kababaihan doon sa lugar nila, sa templo rin naglilingkod, may nangyayaring hindi tama na babalita ni Priest Eli. Sinabihan niya naman ng mga anak niya, pero parang kinonsinti niya rin, hindi niya talaga sinaway at hindi pinahinto. At dahil doon, ito nga ang mensahe, no? Nangako ang Diyos sa iyong lahi na maglilingkod kayo sa akin, pero ngayon hindi na. No? Sabi ng Panginoon, ang nagpaparangal sa akin ay pararangalan ko, ngunit pababayaan ko ang nagtatakwil sa akin. Kaya tinakwil sila ng Diyos. Ano nangyari? Dahil sa kasalanan ito na nagawa ng mga anak ni Eli, nadamay siya. No? Naputol. Hindi nagtuloy-tuloy yung paglilingkod ni Eli sa Diyos. Namatay ang mga anak niya. No? Dahil hindi nila totoong naparangalan ng Diyos. Kaya napakalaga na sa isang ama ng tahanan, ang puso natin ay laging punong-puno ng pagpaparangal sa Diyos. No? Na kung meron tayong tagumpay na nakamit sa buhay, meron tayong natanggap na blessing, material man, napuri man tayo ng tao, no? Napalakpakan tayo ng tao, hindi natin inaangkin yun. Binibigay natin at ibinabalik sa Diyos dahil lahat ay galing sa Kanya. Amen po ba? Kaya tayong mga tatay, no? Ano man ang natatanggap natin, lagi nating itinataas ang Diyos. Siya ang napaparangalan. Huwag na huwag nating aangkinin, Lord, dahil sa galing ko, kaya lumago ang gawain. Kung wala ako, hindi buo ang music, hindi kikilos ang Holy Spirit. Lord, kung ako ay hindi nagpunta roon, ay hindi sana maganda ang mensahe at hindi sila na-bless. Pag ako, puro ako, no? Isang araw babaksa ka. No? Diba si Lucifer, binaksak ng Diyos kasi puro apology. No? No? Yung Isaiah chapter 14 verse 12 to 14, no? I will send, sabi ni Lucifer, tataasan niya raw ang kapangyarihan ng Diyos, iluluklok niya ang trono ng Diyos, mas mataas pa sa Panginoon. Laging ako, no? Kaya wag na wag nating itataas ang sarili natin, tayo mga ama ng tahanan especially, no? Dahil tayo ang unang dinadaluyan ng biyaya ng Diyos, ng kapangyarihan ng Panginoon. Sa ating dumadaloy ang pagpapala ng Diyos pababa sa buong pamilya. No? Kaya ano sabi diyan? I will ascend above the heights of the clouds. Sabi niya, I will ascend. I will be like the Most High. No? Verse 15, yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. No? Binaksak siya ng Panginoon. Kasi in verse 12, 13, 14, nandun yun yung puro ako. No? Hindi niya naparangalan ng Diyos, kaya ibinaksak si Satanas, si Lucifer, na worshiper ng Panginoon sa langit, ibinaksak siya, kasama yung 1/3 na angel, ibinaksak ng Panginoon. Kaya nga ang isang mabuting ama, lagi niyang pinaparangalan ng Diyos. No? He give to God what is due to God. Kahit 10 pesos lamang yung tithes mo. Kasi may nagbigay sa yung 100 piso. O di 10 pesos, pinaparangalan mo ang Diyos. Paano kang bibigyan ng 100,000 ni Lord kung yung 10 pesos, hindi mo maibigay yung tithes mo, hindi mo rin ibibigay yung 10,000. No? Nakuha po ba natin? Amen? Kung yung 10 pesos hindi mo maibigay na para sa Diyos, yung pa kayang 10,000, hindi ka bibigyan ng 100,000 ni Lord. No? Nakuha po ba natin? Amen? No, pag naging tapat tayo, no, pinaraparangalan natin ng Diyos, maging sa ating mga awitan. No? Maaga pa lamang, huwag niyo isipin ako. Kasi may mga Kristiyano, praise and worship pa lang naman. No?
Pagkatapos na ng praise and worship, tsaka tayo dumako sa church. Late na, no? Parangalan natin ng Diyos yung ating mga praise and worship. No, napararangalan ng Diyos kapag umaawi tayo sa Kanya. Sumasayo tayo kay Lord, nagtataas ng kamay. Yung iba ang sigla-sigla, tumatalo, nagtataas ng kamay. Yung iba naman, nakaganon. No? Sa palagay niyo ba, napaparangalan ng Diyos? Pag gano'n, hindi. No? Ipalakpak natin ang kamay natin, magpuri tayo kay Lord. No? Sumayo tayo sa Panginoon. Amen po ba? No? Kasi yun ang totoong tamang pagsamba sa Diyos. Huwag tayong mahiya. No? A good father has a heart to honor God. Yan ang isang mabuting ama. May puso siyang gusto niya na pararangalan niya ang Diyos. No? Naluluwalhati niya sa ating katawan. Kaya nga, di ba sabi, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Yung buong lakas natin. No? Ibigay natin sa pagpupuri, pagsamba sa Diyos. No? Napararangalan natin ang Diyos kapag ginagawa natin yan. Di ba si Haring David, kita nyo? No? Kahit hari siya, talagang naglulundag siya, nagpuri kay Lord, hindi siya nahiya. Ano sabi ni Michal, yung anak ni Haring Saul? Ito asawa ko si David, naloloko na hari, tatalon-talon. No? Ano nangyari? Nasumpa yung asawa niya. No? No? Nilibak niya asawa niya na nagpupuri, sumasamba sa Diyos. No? Kaya huwag tayong mahiya. No? Pakita natin sa mundo na meron tayong puso ang mga manantahanan na nagbibigay parangal sa Diyos. Amen po ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. No? Sunod, Father, dalawa na lang. Letter E. A good father he exercise his authority. Ang isang mabuting ama, ini-exercise niya yung authority niya. No? Authority for what? To what? No? One of the reasons that the church is weak, no? Isang dahilan bakit ang maraming church ay weak, mahina. As it is many places is because fathers are not fulfilling or they are not exercise their authority, no? To his family, yung kanyang authority sa family, no? Kailangan i-exercise niya yung pagpapatupad, no? Sa loob ng tahanan, disiplina, no? Pagsunod ng mga anak sa magulang, pagrespeto, no? Kailangan ini-exercise yun. Kailangan ang mga bata, malilit pa lamang, nate-train na sila. Kasi pag lumaki yan ng mga 13, 15 pataas, no? At hindi sila na-train ng bata pa, kung ano yung nakita nila sa parents nila, yun ang gagayahin nila. At kung minsan pag malaki na at saka mo tinetrain, mahirap nang mapasunod. No? Napakahirap. Kaya kailangan malilit pa lamang ang mga bata, no? Nasasanay na natin sila sa mabuting aral ng Diyos. Di ba? Ang sabi roon, yung Ephesians chapter 6 verse 4, tuloy natin, hindi ko na ituloy kanina. Di ba? Fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Dalhin mo sila sa aral ng Diyos, di ba? No? Huwag sila ibuyo sa mahigpit na sa labis na mahigpit na kahigpitan. No, sa sobrang mahigpit. But bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Dalhin sa aral ng Diyos. Kaya yung ating mga anak, i-exercise yung authority ng father and mother na talagang ang mga bata ay dalhin sa church. Hayaan mo makinig ng aral ng Diyos kahit sa live stream, no? Gisingin at makinig ng aral ng Diyos dahil hindi naman natin sila talaga kayang baguhin. Ang Diyos ang magbabago sa kanila. Ang Holy Spirit nakikilos sa kanila. So kaya as a father, we need to exercise our authority in the family. No? No? Yung pagpapatupad ng disiplina, turuan nating sumunod ang mga bata, makinig. No? Dahil pag yan ay lumaki na, mahirap na. No? Yung aming mga anak, mag-age siya ng 14, 15, 16, meron ng sariling desisyon. Ito na ang gusto niyang damit, hindi kagaya ng bata-bata. Kung anong bili mo sa kanya, okay lang, walang reklamo. Pero pag yan, nasa team na, ayoko niya, mami, ito gusto ko. Ay, ito gusto ko, ayoko niyan, ako. No? Meron ng sariling desisyon. No? So kaya kailangan i-manage sila ng tama. No? I-manage sila ng tama. So di ba, sabi ng Genesis 1:26-27, sabi ni Lord, then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea. No? Yung authority. No? Nandun.
and over the all creatures that move along the ground. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. No? Genesis 2:18, the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper suitable for him. Gagawa si Lord ng makakasama ng babae. At yun yung authority, na ang authority sa family, nasa balikat po yan ng lalaki. Kaya kailangan ng mga ama ng tahanan, i-exercise niya yung authority niya, no? Ipatupad ang tama sa loob ng tahanan. No? At ang ama ang magdidesisyon. No? Kaya a father, be a good example to your children, to our children. No? Tayo po kasi yung model tayo yung gagayahin ng ating mga anak. Be a good model. No? Nabanggit ko kanina, you will not be a good father until you are a good man. Kailangan maging mabuti muna tayong tao. Because father is a role model of his children. No? Tayo model ng mga anak natin Di ba kita niyo mga unbeliever? Yung ama ng tahanan, nandun sa tabi ng bahay, sa kalsada, umiinom, maya-maya, ayun yung anak, lumaki, kainuman na. No? Anak, bili mo ako sigarilyo. No? Sindihan mo na rin. May mga ganun no? Pinasindihan pa sa anak. Kaya ayun, yung mga anak, pare-pareho na sila. No? Kung ano yung nakita sa ama at ginawa na ama, ginawa na rin ng mga anak. Kaya tayo mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, no? Maging mabuti tayong modelo sa mga anak natin. No? In these last days, God will make us a different. Gagamitin tayo ng Diyos na kakaiba. Iba tayo sa mga di mananampalataya. Kaya a good father, no, mamuhay tayo ng may katwiran. Sabi ng Proverbs 20 verse 7, the righteous man leads a blameless life. Blessed are his children after him. Mapalad daw yung mga ama ng tahanan na nabubuhay sa katwiran. No? Mapalad ang mga anak na siya ang tinutularan. No? Mapalad yung mga bata na ang tinutularan yung ama nila. Na pag Sunday, nagse-serve kay Lord, no? May bahagi sa gawain, no? Nagbibigay lugod sa Diyos, sumasamba sa Panginoon. Kaya nga tayo mga ama, no? What legacy when we leave this earth? Pag iniwan natin ang mundong ito, ano kayang legasiya ang iiwan natin sa ating mga anak? No? Iwan natin na sila'y lumaking may takot sa Diyos. Iwan natin na sila'y naglilingkod sa Panginoon. Mawala man tayo sa mundong ito. Meron tayong naipakitang magandang halimbawa sa kanila. Unang-una, yung may takot tayo sa Diyos at naglilingkod sa Panginoon. Kasi susundan nila yun No? Kung ang nakita ng mga anak, yung ama ng tahanan walang ginawa kung paglinggo, may hawak ng manok. Logis, losyam. Di ba ganun ba yun? Logis, losyam, sampusyam, no? Sa wala, sa meron, yun niya, tama, no? Meron, wala, no? Ano pa ba, no? Marami mga ganyan Loteng, loto, no? Yung kinalakihan ng bata, pare-pareho na silang pamilya. But thank God, wala tayo dito noon. Amen? No, palapakan natin si Lord. Amen. Be a good model, Father. No? Tayo ang modelo. Mag-iwan tayo ng isang napakagandang legasiya sa ating mga anak. No? Lastly, Father, letter R. No? Ito po, mahalaga ito, napakaganda nito. Responsible. A good father is a responsible father. Responsable. Dahil may mga ama ng tahanan, irresponsable, pabaya. No? Kaya yung mga anak, kawawa. No? Nakakaawa minsan yung may mga bata. No? Nakita mo, sunod-sunod ng anak. Tapos, naglakaran dyan, hubad, wala sinelas. No? Nakakaawa yung mga bata. Kaya tayo mga anak ng Diyos, maging responsable po tayo sa ating mga anak. No? 1 Samuel chapter 2, verse 27 and 28. 1 Samuel 2, 27, 28. Now a man of God came to Eli and said to him, kinausap na naman si Eli, this is what the Lord says, did I not clearly reveal myself to your father's house when they were in Egypt under Pharaoh? Choose your father out of all the tribes of Israel to be my priest, to go up to my altar, to burn incense,
to wear an ephod in my presence. I also gave your father's house all the offerings made with fire by the Israelites. Kinausap daw ng tao ng Diyos si Eli na inihayag ng Panginoon ang kanyang sarili sa sambahayan ng Israel, no, nung panahon ni Pero. Pinili niya raw ang mga ama sa mga tribo ng Israel na maging saserdote niya, to be my priest. Ano po ang sabi? I choose your father out of all the tribes of Israel to be my priest, para maging saserdote ng Diyos. To go up to my altar, para pumunta sa altar ng Diyos, yung mga priest. To burn incense, para magsunog ng insenso. And to wear an ephod in my presence, magsuot ng ephod sa harapan ng Diyos. I also gave your father's house all the offerings made with fire by the Israelites. No? A good father has a responsibility. Una, tayo daw mga ama ng tahanan, sabi ng Diyos, pinili niya raw ang mga ama ng tahanan to be a priest of God. Kaya, Father, tayo mga ama na naririto, you and me, as a father, we are the priest chosen by God. Tayo pala mga ama, saserdote tayo, priest tayo, no, pare, no? Ano bang trabaho ng pare nung panahon na yun? Kahit sa bagong tipan, lumang tipan, no? Sabi roon, tayo pala'y pinili ng Diyos bilang priest niya, pare. At ang responsibilidad ng priest, no? Ano po ang sabi ng Panginoon? To go up to my altar, no? Para pumunta sa altar ng Diyos. Ngayon, wala tayong altar na, hindi altar na merong nakaupo dyan, nakaluhod. Hindi yon. Ang altar na tinutukoy dito ni Lord sa panahon nating ito, as a father, tayo magsisimula mag-build ng altar with the family, kasama ang pamilya. The altar of prayer, the altar of worship. No? Kasama natin ang ating mga anak na nagpe-pray kay Lord, sumasamba sa Panginoon. No? Ang mga manantahanan. No? Sa harapan daw ng Diyos. So anong ang sabi? Pangalawa, to burn incense. Ito yung responsibilidad ng ama, a good father, his responsibility is to burn incense. Magsunog tayo ng insenso. Ano yung insenso? Hindi yung literal na insensong sinusunog na yung ting-ting sa mga Chinese. Magsusunog tayo ng insenso. Sa buhay nating ito, ano man yung mga pangit, masasama, marumi, susunugin natin sa altar ng Diyos. Ihahandog natin sa Kanya, Lord, sunugin mo sa buhay ko ang ugaling ito, ang pangit na ito. Lord, I offer all these things unto you. Change my heart, Lord, as I build my altar unto you. Lord, itong mga bad works ko, itong mga bad habits ko, Lord, sinusunog ko ito sa iyo, Panginoon. Ibigay natin sa Diyos. Dahil sa sarili natin, hindi naman talaga natin kayang alisin yan eh. Hindi natin kayang baguhin yung ugali natin na dati. Gradually, the Lord changes us from inside to outside. Binabago tayo ng Diyos. Amen po ba? No? Binabago niya tayo. Siya naman na magbabago sa atin, hindi naman natin ito kaya. Kasi meron tayong likas sa atin yung kasalanan nga eh. No? Kaya nga, the more na nagbibuild tayo ng altar kay Lord, the altar of prayer, altar of worship, burn incense, yung mga bad habits natin, sinusunog natin sa altar ng Panginoon, mararamdaman mo isang araw, nagbago ka, nawala na yung ganong ugali natin. Dati marami sa atin, mayayamutin, mainisim, no? Mataas ang high blood, mataas na high pa, no? No? Kaya konting may nangyari, hyper agad, konting kibot, ang taas agad, no? Inaalis ng Diyos yan, tinuturoan tayo ng Panginoon. No? May mga bagay sa buhay natin na si Lord talaga ang mag-aalis niya. No? Hindi naman talaga natin kaya na alisin. Ang Panginoon ang magbabago. So yun ang responsibility natin. No? Kasunod, ano sabi? To wear an ephod in my presence. No? Sinusuot natin yung ephod. Spiritually, sinusuot natin yung righteousness, yung robe of righteousness ni God. Kasi pag wala ang righteousness ng Lord sa buhay natin, no, walang mangyayari. No?
Mabubuhay pa rin tayo sa dilim at kasalanan. Kaya mahalaga yung, di ba sabi ng Revelation, yung robe of righteousness, dinadamitan tayo ng Panginoon. No, we are the righteousness of God in Christ Jesus. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. No? We are the righteousness of God in Christ Jesus. So kaya our responsibility as a priest of God, tayo po mga ama ng tahanan, no? Our responsibility is to build an altar, to burn incense, no? To wear ephod, yung righteousness ni Lord, and to declare praises to God. Mag-declare tayo ng papuri sa Diyos. 1 Peter 2:9, di ba yung inaawit natin kanina? We are a chosen generation, a royal priesthood. No? Kita nyo? No? Priesthood tayo. Lahing pinili, grupo ng maharlikang pari. Banal na bansa, we are a chosen generation, a royal priesthood, holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Wonderful light. No? So tayo raw yung lahing pinili. Grupo ng maharlikang pari, banal na bansa, bayang pag-aari ng Diyos. No? People belonging to God. Upang ano daw, maghayag ng mga kahangahangang ginawa niya. No? To declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. So kaya nga, ito yung responsibility natin as a priest, no? To declare praises to God. Kaya yung ating mga praising, no? Yan ang trabaho ng pare sa lumang tipan eh. Nag-aalay sa Diyos, no? Ng mga handog na hayop bilang haing pasasalamat sa Diyos. No? At sa panahon nating ito, ang maihahain natin sa Diyos, magdedeklara tayo, Lord, no, ng praises. Kaya tayo mga manantahanan sa ating magsimula yung pagsamba kay Lord, pagpupuri, pasasalamat. Igagayad natin ang ating buong pamilya, no, na sumamba sa Panginoon. Kaya ang ama ng tahanan, nasa atin ang full responsibility, no? Dahil ang ikinagaganda ng buhay ng mga anak, pinagtatagumpay ng buhay ng mga anak ay nasa ama ng tahanan. Kaya tayo mga ama ng tahanan, no, ito yung good characteristic ng isang ama ng tahanan. No? Ano yung una natin? A good father is a faithful father. He has the ability to build his family in righteous living. Trustworthy, mapagkakatiwalaan. No? Meron siyang pusong nagpaparangal sa Diyos. Gusto niya lagi, napaparangalan niya ang Panginoon. Ayaw niya masaktan ang puso ng Panginoon. At ine-exercise niya yung authority niya. No? At siya ay responsible. No? Siya yung amang responsable sa kanyang pamilya. Na hindi siya papayag na hindi ang mga anak niya ay manalangin sa Diyos at sumamba sa Panginoon. Makakilala sa Panginoon. Kaya sa ating mga father na nandirito, no, kung minsan hindi man linggo-linggo ang ating mga anak ay nandyan, ang mahalaga, sila ay nakakakilala sa Diyos, naglilingkod sa Panginoon, tapat sa Panginoon, dahil ang biyayang dadaloy sa kanila, una, tayo mga ama ng tahanan ang dadaluyan. Kaya sa atin ito dapat magsimula. Ano po? So kaya ngayong umaga na ito, tayo mga ama ng tahanan, sa ating magsimula, ang pagiging tapat. No? Ang kakayahang itayo ang pamilya ng matuwid na buhay. No? Na tayo'y katiwala. No? Hindi malayo ka pa lang, ayaw na ng tao sa'yo. No? Kaya na naman si ganito. No? Gusto ni Lord na makita ka pa lamang ng tao, ayan, kagalang-galang yan. No? Yan ang pinagtiwalaan at pinagtitiwalaan pa ng mas malaki. No? Yan ang taong nagpaparangal sa Diyos. Hindi papayag na hindi pupunta ng gawain ng Panginoon para sumamba sa Diyos. No? Gusto niya, unahin niya ang Diyos bago dumating ang Lunes hanggang Biyernes. No? Gusto niyang number 1 sa puso niya ay mapaglingkuran ng Diyos. Hindi siya papayag na lilipas ang 3 linggo, 1 buwan na hindi siya makapagbigay parangal sa Diyos. Uunahin niya ang Diyos bago ang lahat ng bagay. Kaya mga kapatid, mga magulang, ngayong umaga na ito, no, parangalan natin ang Diyos. Amen po ba? Tumayo tayong lahat.
Ang nagpaparangal sa Diyos, pararangalan daw niya. No? May dati kami mga awit hindi pa na-practice ni Ban yun Yung joyful yun no? We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. Di ba? Alam mo yan, di ba? Sige po, bago tayo mag-pray, maya-maya, pagpe-pray natin ang mga ama ng tahanan, pananalangin po natin ang mga tatay. No? Umawit muna tayo kay Lord. Sabi ng awit kanina, in awe of you, no? I stand in awe of you. You are beautiful beyond description. You are beautiful beyond description. Too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to all praise is due. I stand in awe of you. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. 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 I stand in awe of you.
Mga magulang kapatid, especially sa mga ama ng tahanan, Luke chapter 15, the parable of the prodigal son is a perfect example of a good father. Our Father in heaven, kahit nagkasala tayong lahat, tulad ng prodigal son, kahit nagkasala sa kanyang ama, hindi siya itinakwil. Kahit siya lumayo at nagpakalayo-layo ang anak, everyday hinihintay siya ng kanyang ama, hinihintay na magbalik loob sa kanya. Kahit gaano kalaki ang kasalanang nagawa ng anak, nilustay ang ari-ari ang minana mula sa ama, hindi siya kinundina, hindi siya itinakwil. Hinihintay siya ng kanyang amang magbalik at isang araw nga ang anak na yon ay nagbalik loob sa kanyang ama. Natuwa ang kanyang ama sa pagbabalik loob ng kanyang anak. Mga kapatid, mga magulang, tayo po hinihintay ng ating amang nasa langit. Kung tayo man ay nagkulang, nagkamali, nagkasala, hindi tayo kinokondemn ng Diyos na ating amang nasa langit. He has a father heart God. He is a father heart God. Siya'y ang amang may puso. Pusong ama para sa kanyang mga anak. Mga kapatid, mga magulang, hindi aksidente kung bakit po kayo ay nakakapakinig, nakakapanood sa inyong mga tahanan. Ito po'y plano ng Diyos. Marahil pagod na kayo sa inyong buhay. Marahil meron kayong mga mahal sa buhay, mga anak na hindi kayo ginagalang, mga anak na masuwayin, rebelde. Mga kapatid, ang Diyos ay may panahon sa ating mga anak. May panahon na isang araw sila'y maninikluhod at magbabalik loob sa Diyos. Sa ating magsimula, mga magulang, ang tunay na paglapit sa Diyos, pagsasaayos ng buhay natin sa Panginoon. He's a loving God. He is a God who forgave all our sins. Siya ang Diyos na mapagmahal, na nagpapatawad sa lahat ng ating mga pagkakamali. Kaya sa oras na ito, habang tayo nakayuko nakapikit, pwede ba natin itaas ang kanang kamay natin? Sabihin natin lahat ang prayer na ito. Especially ang mga tatay, ano man ang inyong pagkakamali, pagkukulang sa inyong asawa, mga anak, hindi yan ang tinitingnan ng Diyos. Ang tinitingnan ng Panginoon ay ang puso nating nagbabalik loob sa Kanya. Umaamin na tayo nagkakamali, na tayo nagkakasala. Sabihin natin ang prayer na ito. Panginoong Yesus, lumalapit po ako sa iyong harapan. Nagpapakumbaba. Inaamin ko ang aking pagkakasala, ang aking pagkukulang sa aking pamilya, sa iyong harapan, Panginoon. Wala po akong magagawa kung wala ang pagsama mo. Nais kong lumakad na kasama ka araw-araw, katulad ni Noah. Sa oras na ito, Panginoon, bigyan mo ako ng karunungan na nanggagaling sa iyo upang mapangalagaan ko, magampanan ko ang aking tungkulin sa aking pamilya, sa aking kapwa, sa paglilingkod ko sa iyo. Salamat po, Panginoon. Ikaw ang maging sentro ng buhay ko sa araw-araw kong pamumuhay. Ikaw ang aking maparangalan sa lahat kong ginagawa. Palakasin mo ako, Panginoon. Magtagumpay ako sa lahat kong gagawin. Marami pong salamat. Baguhin mo ang puso ko, ang aking karakter, Panginoon, kung minsan ay nagkakamali. Ito po aking panalangin. Amen. I stand and I stand in awe of it. Habang inaawit natin ito, tinatawagan ko ang mga tatay. Lumapit po sa harapan. Yung mga father natin, sige po. Social distancing. Mga 10 yata ang mga tatay na nandito. I stand in awe of you.
I stand. Yes, Lord. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to all praises due. I stand. Mga ama ng tahanan, magparangal kayo sa Diyos. Taas niyo ang kamay niyo sa Panginoon. I stand. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to all praises due. I stand. And I stand. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to all praises due. I stand in awe of you. Father Heart God, in the name of Jesus, narito po ang mga ama ng tahanan. Lord, hayaan mo na magampanan ng mga father ang tungkulin sa pamilya, na ito'y mapangalagaan, mabantayan, mapalaki ng mabuti, may takot sa iyo at naglilingkod ang mga anak. Lord, salamat sa pagtitiwala niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, hindi naging lahat nakilala ka namin sa isang tama at Bibliang kaparaanan. Lord, as anoint this oil, O God, sa mga father, nire-release ko sa kanila, Panginoon, ang blessing mo, O Diyos. The blessing of the Father, the blessing of the Son, the sweet fellowship of the Holy Spirit. Lord, as anoint this oil, I release, Lord, unto them. Right now, Lord, in the name of Jesus, Lord, I release the blessing of God right now. In the name of Jesus, I release, Lord, right now. Lord, in Jesus' name, your blessing, Father God, your wisdom, Lord, your anointing, Lord, in the name of Jesus. Yes, Shikaralabakanda, I release, Lord, the anointing to live, O God, the power, O God, in Jesus' name, to live righteously, O God. In Jesus' name, Lord, let your anointing, let your covering and power release unto them, Lord, right now, in Jesus' name. Lord, sa mga ama ng tahanang ito, magsimula ang pagsamba sa iyo, paglilingkod sa buo ng kanilang pamilya, Panginoon. May your covering, may your power, may your heads of protection be upon this Father, O God, pababa sa kanilang pamilya. Salamat po, Panginoon, as we celebrate Father's Day today, O Lord. We honor you, we praise you, Father God, in Jesus' name. Amen, amen. O, dyan muna po ang mga tatay. Okay, meron tayong, ayan, may iabot sa inyo. Okay. Token mula sa ating church. Ayan, mga father. Oh, si Pastor Albi. Daddy. Sino pa mga daddy rito? Ayan. Ilan lang tayo, no? Amen. Palapakan natin ang Panginoon sa buhay ng mga father. Happy Father's Day. God bless you all. Amen. Sige po, makaupo na bawat isa. Praise God. Amen. Amen. So, praise the Lord. Hallelujah. Umawit muna tayo kay Lord ng ang mga tatay, dahil special tayo kay Lord, mahal tayo ni Lord. No? Hindi tayo papapigil na magpuri sa Panginoon dahil ang biyaya ng Diyos sa atin ay sosobrahan niya, aapawin niya, no? Lalago, dadami, aapaw ang blessing ni Lord sa mga ama ng tahanan. No? Di pa pipigil sa pagpupuri, sobra-sobra ang biyaya ng Diyos. Tumayo tayong lahat muna. Amen. Hallelujah.
magpapigil sa pagpupuri. Mga tatay, magpuri kay Lord. Hallelujah! Ako'y sa puso ko. Amen. Hallelujah! Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Yung ko na sana, pero di na kaya, ang ako'y sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Yoko na sana, pero di ko kaya, ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Yes, Lord, sobrang biyaya mo sa mga tatay. Sobrang pag-ibig mo, Diyos, sa mga tatay. Amen. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Amen. Mga tatay, tayo ay magpasalamat kay Lord. Awitin natin. Kailangan tayo mga tatay ay maalab na nagpapasalamat, nagpupuri kay Lord. Amen. Salamat, salamat. Amen. Tayo mga tatay. Amen. Hallelujah. Amen. Mga tatay, dapat masiglang nagpupuri kay Lord. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin Amen. ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Amen. Taas kamay mga tatay. Salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
mo ko patabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Amen. Salamat, salamat mga tatay. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi Buhay ko na. pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Sa huling pagkakataon, salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. To God be the glory. Amen. Mabuo po tayong lahat. Praise God. Amen. Tawagan natin ang ating Pastor Walter. Amen. Maraming salamat po, Bishop. Taas na natin ng konti. Magandang umaga po, mga kapatid. Sa oras po na ito, tayo mag-aalay, magbibigay ng may kagalakan sa ating Panginoon. No? Salamat sa mensahe. No, mga tatay, ako po'y namamanhik sa inyong mga puso. Isulat niyo po ito sa inyong Biblia. Young Father, maging tayo maging faithful, magkaroon ng ability to build our family, maging trustworthy tayo, magkaroon tayo ng puso, heart to honor God, i-exercise natin ang ating authority, no, at ang ating responsibilidad. Sulat natin yan sa ating Bible para wag nating makalimutan. No po, napakahalaga. So bago po natin ipag-pray ang ating mga kaloob, nais ko lamang pong i-share yung 2 Corinthians 9:7. Makikisuyo po. 2 Corinthians 9:7. Sa New King James Version po. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity,
For God loves a cheerful giver. No? Maraming salamat sa Panginoon dahil tayo binigyan ng puso na kung saan ang pagbibigay ay lifestyle na ng isang Kristiyano. Amen po ba? Dapat po, ang pagbibigay, mga kapatid, katulad ng nabanggit kanina, yung pong maliit at saka malaki, wala po yung ano sa Panginoon eh. Basta't ang mahalaga sa Panginoon, kung binigyan ka ng 100, ibigay mo yung 10 piso. Habang nasasanay ka, whether 1 milyon yan, 100,000 ibibigay mo, wala po yan kasi alam mo sa Panginoon mo ibibigay. May kabayaran po ba yung buhay na ibinigay sa atin ng Panginoon? May katapat po ba yung pamilyang ibinigay sa atin? Wala. Ganun po tayo kamahal ng Panginoon, mga kapatid. At kung babalikan po natin dun sa 2 Samuel, no po, 2 Samuel 24:24, no po, bibilisan ko lamang po. Ito po yung panahon na si David, dahil siya'y nagkasala na pinag-census niya. Nag-census po siya sa Israel upang malaman kung ilan o gaano kalaki ang kakayanan ng Israel na lumaban sa gera. Eventually, nalaman nila na 800,000 ang kakayanan ng Israel at 500,000 ang kakayanan ng Judah. At na-realize ni David na ang kanyang ginawa ay kawalan ng pagtitiwala sa Panginoon. At doon niya na-realize na siya ay nagkasala. Ngayon, pinapili po siya. At nung siya ay pinapili at nakaraos na, sabi po sa kanya, sige, magtayo ka ng altar. Nung siya naghahanap ng pagtatayuan ng altar sa bayan ng Capernaum, nakita niya po, siya ay inaantay na nitong taong si Arauna. At sabi ni Arauna, Panginoon, hari ko, nabanggit niyo po na gusto niyo po magtayo ng altar para sa Panginoon. Kunin niyo na lamang po ang aking lupa. Kayo po ay aking hari. Sabi ni Haring David, hindi ko yan kukunin ng walang halaga sa akin. Babayaran ko yan. Hindi ako mag-aalay sa aking Panginoon ng baliwala sa akin. At sa umagang ito, mga kapatid, ano man po ang katayuan natin, ano man po ang kasalatan natin o kalakasan natin, nasaan man tayong disposisyon, nasaan man tayong kalagayan, mga kapatid, dalhin natin ang puso ni David na hindi po tayo magbibigay ng walang halaga sa atin. Amen? Sige po, atin pong ipag-pray ang ating pong kaloob. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito. Kami po'y pinagkaisa mo sa Espiritu at katotohanan na kung saan, O Lord, ang kagalakan sa pagbibigay ay nasa aming mga puso. Salamat, Panginoon, sa iyong kagalakan, sa iyong graciousness, sa iyong pagmamahal. Kami nakakapagmahal dahil ikaw ang unang nagmahal sa amin. Kami nakapagbibigay dahil ikaw ang unang nagbigay sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. I-bless mo po, maging samyo, Panginoon, sa inyong harapan ang aming pong pag-aalay. Maraming salamat po, Panginoon, sa ilaman po ang kapurihan. In Jesus' name, everybody says, Amen, Amen. Maraming pong salamat sa Panginoon. Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found.
deserve it, still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Yeah. When I was your foe, still your love fought for me. You've been so, so good to me. When I felt no worth, you paid it all for me. You've been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it. Still, you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Yeah. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it. Still, you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Amen. So, Father, remember that you and me are the priest of God, no? Tayo daw, saserdote tayo ng Diyos. So, kaya nga, as a father, we should be faithful in our family, first of all, to our God, to our family, no? At let us always build, no? Our family to live righteously before God, no? So, at yung kailangan tayo trustworthy, talagang napagkakatiwalaan, katiwala, no?
At yung edge natin, honor our God always. Kailangan parangalan natin ng Diyos, no? Yung ano nga to, Father T, trustworthy tayo, and then honor our God, exercise natin yung authority, tapos yung responsibility natin bilang mga ama ng tahanan sa ating mga anak, at gampanan natin ang ating responsibilidad sa ating mga anak, no? At lalo tayong mga naglilingkod sa Panginoon, natutunan ko na hindi lang ako pastor, tatay din ako pagdating sa bahay, ay kung ano yung dapat gampanan sa mga anak sa bahay, ginagampanan, no? Paglabas, siyempre, paglilingkod sa Panginoon, pastor ka, pero sa bahay, father ka, no? Tatay tayo. Maging mga ina, ganun din. Kung sa opisina, manager ka, pag uwi ng bahay, nanay ka, no? Gampanan mo yung tungkulin mo sa mga anak mo, sa bahay. Hindi kasi yung iba, manager ng bangko, pagdating ng bahay, parang manager pa rin siya ng bangko, utos dito, utos doon, kala mo, kung makautos, nasa bangko pa rin siya, no? Boss siya sa kumpanya, pagdating ng bahay, boss pa rin siya, hindi. Nanay ka dyan, maglingkod ka sa mga anak mo, sa iyong pamilya, no? So kaya, praise God. Sige, balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, tumayo tayong lahat. Announcement po, no? Anong announcement natin? Sa July 11 po, tutuloy na natin yung ating A Decade of God's Goodness and Greatness, no? 10-year po yon. 10 taon ng ano ni Lord sa ating kabutihan at kadakilaan. Si Pastor Mike Bautista ang ating speaker, city councilor ng Bacoor City. Sunday din po yan, no? Se-celebrate natin at birthday rin po ng aking ni Pastor ni Rev Stella. Ano na ba siya? 60? 61. 61 na, no? Ayan. At tuloy po yung ating prayer meeting everyday ng mga tatay, 4 a.m., mga nanay, 5 a.m., tapos kasabay nun ng mga pastor natin, no? Ayan, sabay-sabay po yung prayer. Kaya napakahalaga po ng prayer. Nasasanay ka na rin na gumising na maaga. At pinapalakas ka naman ni Lord. Masigla katawan mo, magapon, malakas, no? Kasi nga, bumababa tayo sa prayer. Napakahalaga niya. Ayan. At so, yun po mahalaga. Tsaka yung youth natin, tuloy-tuloy yung Zoom ng mga youth ng Sunday ng 7 p.m. Ayan, mamayang gabi rin po sila. Itap nyo, Sister Len, ano, siya yung head ng youth natin. Yung mga kung may youth sa Pangasinan, sa Sagana, Paranaque, para ma-strengthen sila, no? Ayan. So, yun lamang po, no? Meron pa. Tuloy-tuloy po yung ating MWF 9 a.m. na morning devotion ng teaching natin. Ayan, 9 a.m. po bukas. Si Pastor Jan, ang speaker po natin dyan, magluya ng Calapan, Mindoro. 9 a.m. Magbukas po kayo at makinig, no? Nung Friday, si Reverend Bear Santos. Tapos, ano po yung MWF 9 a.m. Tapos sa gabi rin po, 7 p.m. Ayan, no? Tuloy-tuloy po yung ating, ayan po, Jesus Be Lifted Up Church. Magbukas lang po kayo sa FB. Mapapanood po natin yan, ano? So, yun lamang po. At sige, balik natin sa Panginoon ang lahat ng papuri, pasasalamat. Amen. Lord, sa iyo ang papuri. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay
ako'y manalangin. Manaming Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa iyong salita na aming narinig, Panginoon, sa katawan ng aming Bishop Leo. Lord, dalangin namin, Panginoon, higit sa lahat ang kaming mga tatay, at hindi lang mga tatay, kundi ang bawat isa. Kami maging faithful, Panginoon, sa lahat ng pinagkatiwala mo sa amin, at palagi ka naming i-honor, O God, sa lahat ng aming nangyayari sa buhay namin. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko, O God, na ang lahat ng aming napag-aral na ito ay tumimo sa aming puso, Panginoon, at magawa namin sa paglabas namin at sa pagkisalamuhan namin sa ibang sa kapwa namin, O God. Lord, salamat sa iyo namin pinagkakatiwala ang buhay ng bawat isa, at buksan mo po ang kalangitan at ibuhos mo po ang pagpapala mo sa bawat isa, at kung papalan niyo po kami nila rito na ligtas, ay gayon niyo rin po kaming iuwi sa aming pansamantalang tahanan na ligtas at na may kapayapaan at pag-ibig at pag-asa sa aming buhay. Salamat, Lord, pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. To God be the glory. God bless you all. Amen. Maiwan po ang lahat ng mga pastor natin tsaka yung magpapastor, ano? Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang